Ganap ng bagyo ang isa sa tatlong low pressure area o LPA na binabantayan ng Pag-asa. Ayon sa ahensya, 2:00 ngayong hapon nang tuluyang maging bagyo ang unang LPA na pumasok sa PAR nitong linggo. Tatawagin itong bagyong Dante na ika-4 na bagyo na ngayong taon. Posible din umanong magsanib ito at ang LPA na pumasok kahapon ng hapon sa PAR kaya asahan ang mas malawakang pag-uulan sa bansa. Papalakasin din ng bagyong Dante ang habagat na magdadala ng pag-uulan maging sa Bicol Region. Si Dante ay nasa tropical depression category sa ngayon, pinakamababang kategorya ng isang bagyo na mayroong taglay na lakas na hangin na aabot ng 45 km per hour at pagbugso ng hangin naman o gustiness na aabot ng 55 km per hour. Si Bagyong Dante ay patuloy na kumikilos papatungo dito sa direksyon ng Ilagang Kanluran sa bilis na 20 km per hour. So itong dalawang weather system sa loob ng PAR, si Tropical Depression na Dante at itong LPA ay patuloy pong pinapalakas itong ating southwest monsoon o habagat na patuloy pong magdadala ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa, kasama na po dyan ang Bicol Region. Hindi naman umanod direktang tatama o maglalandfall ang bagyong Dante sa bansa at wala ring direktang epekto sa Bicol Region. Pero asahan pa rin ang katamtamang pag-uulan sa Kabikolan hanggang sa Huwebes dahil sa habagat. Saan po hanggang sa Wednesday o bukas po hanggang umaga ng Huwebes ay makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan. Dalangan itong actually tatlong weather system itong si Tropical Depression Dante, LPA at ni habagat. So asahan po natin yung ganong panahon sa susunod na 1 hanggang 2 araw. Pinapayuhan pa rin ng publiko na maging alerto at sundin ang mga alituntunin at babala ng otoridad upang matiyak ang kaligtasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.